Pinangano din irugi nga iba sa papagayam na ito'y surat. Kasalitaan ni Jason nga napoluan. Ti driver, ken ti katulong. Saguday nga ti surat. Dear Manong Nemi. Nabiit kampay nga nag-asawa ang nagkasar Manong Nemi kini Lydia nga asawa. Kanagkaskasera kami manong. Idinto te estambay suna agsapsapol man ti trabaho na ngem managpili siguro. Idinto ta siya ket may saak nga personal driver Manong Nemi kadagiti ag-asawa nga adda mabalin na. Lumakain ni Sir Diego ni Sir Marlon ken ni Ma'am Mina. Dakkel ti balayda Manong Nemi ket nalawat sulada. Dududwada nga agbibiyag. Nag-aasawa maten dagiti anak da maten pamilya da Manong Nemi. Ngem saan da pala nga nagretiro trabaho. At ngamin asikasuan da nga negosyo. Sapak Manong Nemi nga grubwat iti bigat. May sagana matnukuan ni Lydia Manong Nemi di kiti masapsapul ko. Kalpasan na inakonsyutan. Sika, alam mo ito ng nagagbalmalem. Dito balay, makikaruba, makimarites. Pambarak tumaten, nga pa nagsapol sa trabaho. Agananos ka, ako pala trabaho. Mayat-met, tapno, saan ka mabanog, sakla mabanog na itinabiin. Sika, man. Kumakit aginaw ka, tapno, atan tumaten anak tayo. Lumakadano nakton Manong Nemi ti balay, di amok, dalusak tumaten ti kotse, kalbasan na, testing tumet no okay, aging garumaren di kita agasawa. Aglugan, ti lakay Manong Nemi, ti sango, iti likod met, ti bakot. Sir, ma'am, good morning, papanan tayo. Di opisina. Agsasaritan tumat di kita agasawa Manong Nemi, na dumat pagsarasaritaan da, may panggap ti negosyo, uno saan kat may panggap ka na iti issue iti gobyerno. Yan siya, Jason, sir, ano iti makunam? May panggap tiyan niya, sir. May panggap tiyan na mga administrasyon. Okay, sir. Apay, Marcos loyalis ka. Nabayagan, sir. Kaya matuman na kita kontra kang kuha na. Kumapal dalang, sir. Amuyo matin, basta Marcos kita, ti rupa na kita tataot, panot na kita, nalingag kurakot. Ha? Ang nga nagkurkura, dati apolakay. Bimak nang, gabota, adabukod na nga, ginamak nang. Kaya di ato nga balitok. Oy. So nga, apet, kung magtakaw, tinabak nang. Hana? Super gidi Ti, agipadawat ka na kinabak nang. Igagangin natin sir, ti politika, narugit ti politika. Sino man tinakatugaw, alakit adalat na nagiti oposisyon. Mahal ko mga nakapag-presidente ni Apo Lakay, no, tikas diya kapaot, no, saan na siya ti sulong. Magbalay gida lang hindi nga nagpadisi. Gabota Kim Montran ti Amerika. Dumad ka ti among nga issue, Uri may saka lang ang driver, Jason. Dapat nagiging mangmangin ko mapasbasak, sir. Huwag gayam. Akong pa isawam. Andan, sir. Nabit ka pa yung nagkasar. Ano trabaho di asawam? Awan nga ron. Kata, honey, iba kasabulan titi katulong? Kahit yung asawan, sir? Katrabaho ang kami nag-asawa? Kawan. Di mo kad kayat? Saan na ka maka-arami din natin man din? Kaya i-drivean na kami, kalbasan na, nung may-drive na kami, mabalimot na gawin. Tamno, makadanam ti asawa, matulungan mo, trabaho ti ulag ti balay. Sana kam to may alain. Kung saan ka, tawagan na ka, masapol na ka. O may kamat nga gusto ka. Imbas nga guru oray ka dito hindi sa akong opisina, nakapay parki kan tilugan.
Mabali mo matagawit no. Ore al daw kat arami din yun ti asawa mo. Manong name tiyan mo kidi kat aga-angaw da. Yung di agawit ako ni Tibalem. O na, kaduam doon di asawam, ngumay tumbigat. Imbaga naman nung name numanot sweldo na. Ibagak to ti asawak sir, ma'am, noon ko na. Uy, okay, tiyotap mo saan kayo marigatan iti pagplete kagawid, ken umay dito di stayin kayo. Ay, agpeso sir, ma'am? Uy, kastat kinasayat mi ka na kayo. Nasayat una yan, ma'am. Sige, kasarinak to nga ti asawa. Pero si Mang Peta kon manong name awa na. Anda na saraka mo trabaho? Awang pay. Kaya't mo nagbaling ka katulong? Katulong. Uwan. Di magtrabaho ak. Agkasapunan at katulong. Nabayag kami ng awang katulong na. Baka mat na uyong da kami. Hamat ka. Okay man ti sweldo. Stay in. Tapos saan tang kaskasera? Hana? Kantat mo saan tang agplete. Agplete nga agapan ka nagawin. Dakal ti mamaynus ta. Mayat sa akin nagpasoan niya. Kawan. Adi mayat. Ito na nung mangrugya. Tumbigat. Medyo sapsapahan tanto. Tapos nilikas ta. Sikan to 20 agluto. Sikan to 20 basta. Sige. Maturog ta karoon tan tapno. Santa nga mapuyatan. Kagit paguston ta pa lang matibagita. Sikamot. Kalkaleng kakaisunang kakaisunang nato ko na kon. Kakaisunang nabit pa nga nagkasarta. Kantap na matanadan na anak ta. O sige. Maramanak man hindi kitinabarang agik mo. Maramanak man hindi tinaing-laing mo nga romansa. Kentimangan ko na. Di tamat-amas ti mo gusto niyo Gamot na kalalaing ka, Jason. Driver ka nga talaga. Ken katulong kami. Ti driver ken ti katulong. Pag gusto mo met no ka, ano name itirik nami ti asawak ta nangarod ket nabit kami pa nagkasal. Awang pa inim nga bulan mi man. Barbaring ko na, no adan tumatan anak mi. Nasapa kam ngarod manong name nagring iti kabigatan na nagkapay kam laeng, sakam nagdigos nagrubuat. Nangala ka na kita ruwatan mi at stay in kam ngarod. Edi dumteng kami manong name niyam amok ti asawa. Iso ni Lydia, sir, ma'am, ti asawa. Pintas. Nagbagay kayo. Ang imiso na lang at ako napintas sa katulong. Kan gwapo nga driver. Naruam ka nga dapat yung trabaho ti unag ti balay. Lydia. Wan, sir. Naruamak. Okay? Yan tangin na sapa kayo kitiriring mga gasawa. Karo din nagluto. Kaya na itemplahan na kami mantikape. Tapos nalikas na kadagkabi kami pala nga gasawa. Tinulungan ti asawak manong. Kagangay lang nga. Agganaid kaming kat siyempre. Orahan matulungan ti pa nag-drive ko. Pa nagmanehok. Ngayon tulungan kisuna. Tapos nalikas na saan nga marigata. Bari nga na magustuhan dat luto. Nalin ka ba't ngagluto? Naimas ka. So nga naimas luto, naimas ka. De jalakay. Sa bali pa nagkita na ito kanya. No? Kurso na ata nagsa. Agananat ka lang. Adan samit ba di nga mapasamak iti pa nagyantad to kasunod no, awan ka. Kit bigla nga agawid na di lakay. Mabaling matayang agawid ka siyak ni driver na. Anyat amok. Baka nag-commute o mangusat sa maling lugan. Ket, agawid dito Nga sisiyak, dududwa kami. Nasaan mo kaya at maramid na. Kasan mo napasarangan at tibalto.
Hagat amin. Nasiyat da. Siya akong pagdalagam. Basta liklikam lang suna. Kinsa ka mangipakpakita iti kasla kursunada mo iti suna. Liklikam text short. Liklikam nga agpakpakita puon ti marukong mo. Amangan mo't nawasulit so nga agpeso di lakay. Kitsi ka. Di mo kahit di bakit? Ha? Nagloko. Anda ka lang aron din na pagsapulak pa lang di bakit? Amangan mo't no saan nga kaya ni Sir Marlon. Baka nauman iti asawa na tabakatan kat agsapul ti ubingas kanya. Di ka pampanunot sa angos to. Hanggang pampanunot madi. Ha? Ikatamtan niyaman nga madi ang panunot mo. Nagilang lang kami nga nangan manong naming kalbasan na nagrubwat digiti agasawa. Nakarubwatak mo tinman. Oh, nasagana ka din di kotse. Jason, nakasagana sir. Hindi ka rin. Agbati ka, Lydia. Hanggang agpaspastrek iti sa among mga tao. Kinuri ang mamum. May palit ito. Ha? Uwan sir. Amangan no da makasirpat kang nga lalaki di nakarubak at umay nakasolisugan. Hangat amat sir. Lumunag at napintas ka. Hala, kusunadan sa akin dato nga laki nga paisuti asawa ka. Baka kit mo sa bali nga talaga tarantada. Iti panang you recommended nga stay in kami. Nagtuloy man nun nimi di pa nagbaling ko nga driver, katulong met ti asawak, siyempre no adak dito'y balay, tultulong ag isuna tapno saan nga marigatan. No makasangpit kami no kwan. Pasaramat nagpaisagana man nun nimi ni Sir Marlon iti arak ken pulutan. Jason! Ay, sir, bakit mo duminom? Sana ka gininom, sir. Oo, kasigpat ka una. Ano kasta? Alaan, uminom ka. Han, sir, tanggayan ka lang ng kasasarita. Agpuluto na kang iso. Agpulutan ka nga rin. Aging ka nga dimtengan ti pa nagsweldo may agpadpada man ang name nakiktutak. Sir, apin na dumot kurang na sweldo. Ken ura dito sweldo, sir, ma'am. Dajing kariyo nga sweldo, hambat iso. Adumat tikisay na. Nakasimsimple. Ano, kahit yung sawan, sir. Kahit manut upa dya kwarto yun. Ano? Ken, dya kang kanin yun. Sir, obligasyon na kiti amot eh. Libre nga kanin di kiti katulong ta kada trabahadores da. Isod ka po na kahit may ag-check-in kayo, stay-in kayo, tapos saan kayo nagkaskasera? Dito kayo nagkasera. Kan maksay matisweldo yung kada tayo ipapaunag yun. Anti kas na tulag, sir, ma'am. Nagswerte kayo matan, no libre amin, pagturugan, kanan, nga iso lang iso nga sweldo. Ala, lakwentaam no, manot makanyo ti may sangal daw. Manumat ti upa ti kwarto yo. Ti mo malang makaminos kami. Tasang kami nagplete, hanggang pa kaseran. Kaya hindi pa ipanunutin ng tigatag nyo ti kanan nyo, han? Alakit no, agreklamo kayo, agad babalin nyo matagikat. Idada kami niti kwarto mi, iti asawak manong name ano na ito yun? Madi? Yung nakukwentahan ng peso, nintutulot ako man tinagkasera, kinagplete nga umayag trabaho kan agawid. Sana di kananta. Diba? Halos kagudwa ko ma, ti sweldo ta. The expenses ta. Yung may bagta, bali, 1/4 lang na tinaksay. Una nga madakat kastamit nga stay-in. Nga bayadan ta ti pagyanan ta nga kwarto. Bayadan ta di kita kang kaninta. Madi Ano nga rin? Sika.
No sumapol kat sa bali. Ken sumapol akmat sa bali. Ayun, dati tirigat na eh. Nagrigat ak sapol ti sa bali nga trabaho. So, ananusan ta pa lang sige. Ananusan ta ka pa lang. Ado digiti karida manunaming ingato dito swelduming sandamat atungtong pan. Just the same. Ada pa hindi gundaway manunami nga ti asawak ket dinaon ko i-concentrate iti trabaho. Ore rumbeng ko mga agdalos, babaam na tao. Ket dahi tamat at pagungtan da. Lydia, abi nakarugrug dito. Abi ka di kagdalos dito. Ay madamdama ma'am, ket yak pay masango. Sika namin, Jason. Dati-dati nga tulungan ti asawam. Apesa ka mat nga tumutulungan. Kung amin, ma'am. Dahil tutulong ko kumaking kuha na, manaw yung kuha mo ti sweldo. At umatikikar-kariyo nga na yung sweldo. Di yung matungtong pa. Orayin nyo Kaya nagreklamo kayo, mabalin nyo ti pumanaw Alis to lang di mga kasukatyo. Dumteng to siguro data, sir. Ma'am, talaga nangasaan kaming maanus. Nagbaling kami na siyat kada kayo, nagagat. Nagpindas si tulag. Kung amin lang, no, kwan, madimat gaya. Pabayatan nyo mat amin. Irimay sa nga aldaw, manunaymi, nga indraybak, dagiti agasawak, imatandar kami iti party. Wala na kanyak manong naming agbatiak dito parkingan ti kotse. Nung ano makanak ton, mapanak kubita iti mabaling kong paghanan dita nga sa nga karinderi. Ininto manong naming rumor sumrek dagiti napan party. Bisina ko. Kawan sama ti astig nga. Karinderi yan ito Nakunak tinakam ko, mano. Ay nga, damakasa nga lakay, ngay masadag, mano. Sabi, di ka sobre. Sabi, di ka umay mangan. Sikat driver ni amigo nga Marlon, sa kari. Siyak, sir. Sabi, di ka sobre. Yung bagada matsan nga, dito yaklat ta. Kumita ak di karinderi nga mabaling ko pangaldawan. Sika man pala, lalo may kanta, may kamakan diyon. Sir, baka makita tak na kita mo. Ala, siyak di makamo. Lalo may kan. Sige nga rin, sir. Diego, tinagan ko. Kumusta ti parang tratarkin ka rin kita asawa? Sino katulong yun? Bali, duwa ka mga ag-asawa? Mo sawad. Ti driver kan ti katulong ka ag-asawa. What, sir? Gabot ka sa pulang dati driver, ay katulong, damag na no at asawak, kaya baga kadako akin ko, at asawak no kayat na, manukot man. Yung baga dapat iti stay in, na dakil o nga minus, pakaminusan mi stay in kami. Di makadakis, sir, ay, kaya nas kami baga kan ka, ang mga idanon mo kita, Sir Marlon kini Ma'am Mina. Aba, ada reklamong kadakwada? Kisay na di sweldo nga agpadpada. Ta upa ka nun di kwarto nga bagyanan mi. Kenda di bayad ti kangkanin mi. Hala? Nagloko mo tindig nga kasawa. Sangga di sir, no, stay in ti katulong kat libre. Kaya wala. Amat o nga dakkel di sweldo mi. So, sumapsapol ka mga rod pagkakaran mi. Amom, nabayagan nga, obserbaran ka, no, hasta nga, imanahuam di kita kasawa. Okay ka. No, kayat mo. Umay ka kang kasawa. Agbaling ka ba't, driver kang katulong. Ito yung calling card ko.
Mas pagaligan na kayat mo, tawagan ng lan. Ha? O kalpasan ti tapo, kalpasan ti tapos. No itaddan to di sweldo pakada kay tumantay. Nanganak manong nemi adumot gayam na kita ipadak nga driver. Siya lagayam sa nasing bro. Saan ko nakita na kita kasawa manong nemi kati di makapanang rimuarak mo ta. Talpasan nga 15 minutes manong nemi rimuaran na kita kasawa. Ito yun, Jason. What's that? Kaya pa nagahawid mi, timalem, manong nemi, imbagak iti asawak nga adda mayat nga umakaran mi. Sino? Amigo matlahin, di kita kasawa. Ni Sir Diego. Amang amat no nakarkaro. Padasan na. Anyat mo. Baka no, nabimbindas. Sige. Imurahin tapay ma-outat, maudi nga sweldo ta. Nag-sweldo kami ititayt nga bulan manon ni Mikaskas di na talagang maksayan. Yung kariya kada kami sir, ma'am, nga aging Kristi sweldo mi. Sumalaso. Kada urayan nyo na taa. Kaya no, kas pagaligat, di yun kaya, di dalata ka na kayo. Ngayon naglagay pa inyo narigat ti agsapol ti sa baling at trabaho. Maka may standby kiti manung aldaw, manung bulan. Kinabudno na sir, ma'am. Nagtulagan mi ti asawa. Leto yung timauding managtrabaho mi. Nairubot men di kita rawatan mi. Mabalimon ti puwano. Aniya. Hagkang agakangaw. Hagkang may agakangaw sir. Nairubot mo hindi kita rawatin mi. Sumahol ka ito langin ti kasukat mi. Agay nga po paano ta, nayunak ti sweldo yun. Nayunak mi. Ito na kanot parang nayo. Kada ito umay nga sumaro nga bulan. Nakaigad din kami sir, ma'am. Nabayagmad kami karkari kayo. Saan nyo matatong panin? Ay pa, urayin nyo pa lang nga, da kasukat mo, kasukat yo. Sa kapagagikat kayo. Nakalimaglatag ko lang, sir, ma'am. Nga alis to lang, sumapol kayo ito kasukat mo. Diba? No, di kayo di yung manusan, hindi, talaw kayo. Kang kanahin nyo magbagkasta. Ngayon, di ka makakuti ata, awamot pa iti akaran. Kahit mo, sawan, ada akaran nyo? Ada, sir. Sino? Hanyuan mo? Basta siya diya kaping umakan. Napanangor din sa kanang arwatin niyo. Simbrek daman nimi na kita kasawa iti siled mi. Apa kita? Napananda? Agor ka. Baka kito ang mulaan dati gamit. Bagta. Ang mga nunday mula dati papasulod data. Kunagpay sumanong nimi. Agay ayab dan iti pulis. Sir, apay agayab ko iti pulis. Sir, nakakita kami iti kuwarta iti bagyo, relo, kensingsing. Sumad lang na pukaw di kita. Gabuka na kayo. Saan nga po doon neta, sir? Saan nga po doon neta? Manong nimi, naluko talaga dito yung amo mi. No, aping amat kami nga sa amin nga binagkat nga dagos na kiti bagmi manong. Napandamat minulaanan kit pinicture da pa ay. Manong na yung malagkip ko ni Sir Diego. Tinawagan ko. Sir Etoy, Sir Diego, ni Jason Etoy. Sir, ada problema? Problema mo. Agikat kam kumanta, umay kami kang ka. Nawais na kiti agasawa. Nabanda minulaan, tirelo kada alahas, kwarta, kadagiti bagmi. Sa da pinicture, nangayab dati pulis. Bayam, tumayak dita. Sir, umayak dita. Adan nagiti pulis, manong nemi, ngim awampay ni Sir Diego,
Manunim. Kat ko namin kadagiti pulis, saan nga po doon natin, sir? Awan ti danak takaw minging kargam iti bagmi. Ngamitay mamuanda, nga pumanaw kami, nga agikat kami. Dagos na nga simrak, edi kwarto mi, nga yan digiti gargaret mi. Edi ko, ibaga naman tinagtatakaw kami. Asino tadada nga patya, Mr. Officer. Siya, na kaming agasawa, wano digito nga mananagaw, nga driver kang katulong. Sige, umayon kayo. Headquarters. Sir, saan sir? Awang basol mi sir, awang basol. Manong name Hindi tutungteng ni Sir Diego. Amigo! Amigo. Apayan na pulis. Apayan na pusasa di kita driver mo, kit tikatulong mo. Abutag talaw dan, kit kinita mi adi kiti gamit da, may talo da. Minulamit na amigo. Minulaan nyo matin kada kiti pabaling yung pabasol kada kwada. Kit sinag ko na keng kamulami ko ma. Dati-dati na ito yung nararamidem, amigo. Ada CCTV dito yung salas. Di kamin? Kas makita. Awan ti ari-aritos ni amiga. Awan ba't ti kwentas mo? Ay, relom. Gabuta, tinakaw na karon. Sa pulim eh. Iso kawan ni, nakakabal nga ron. Ay, sir, Mr. Officer. Nawalinti nga, review yan, the footage niya. Lujo, mabali, sir. Kitante lang no, anat lang ang dikito yung nadua. Dagiti agasawa. Sakbay nga simrik da iti kwarto. Baka nakaari ito sa palang ni amiga. Kahit nakarilo ni amigo Marlon. Amigo, aga makibiyang ditoy. Pa-review, dahil CCTV, amigo. No talagang isudat na nga ti relom kenti aritos ti asawam kit maamuhan tayo. No talagang agsasaw kay ti pudno hanggang buteng mang paribyo dahil CCTV yun. Sir, i-review tayo. Saan naskat? Apay, sir. Sila, andi kada dito pusas di kita kanto. Alawa nagpeso minulami. Di mi ngamin kay kuma pumano di kita. Masapul mi ti driver ken katulong. Gamang kami kada kayo sir. Tayo pudo kay matlaing. Ken Sir Diego. Thank you. Sige kukuy te. Mr. Officer, awal tiras ken katiluwen nyo. Thank you kada kayo. Amigo, jak kusunadat panakibiyang mo. Amigo, dati-dati nga sa tiraramida mo, takay madlat mga istorya kanya saan. Sa bali ko mamanin ng biktima, ti driver kan ti katulong. Agad no kas pagkarigan ta alukoyek idata. Balbaliwan na rin di pasamak. Nga da kayo nga kasawat idarumda, nalawag launan. Kahit no sa mo nakasapulan na gitoy, ti driver kan ti katulong. Agsapsapulak magtikas kadakwa dahil so nga. Okay, Jason. Ay, pamunti asawang tenta. Umay kayon sa dibalan. Kaya't mo sawon, amigo. Sikat ti mga kadakwa da. Kawan. Siyak ti mga kadakwa da. Tasayang ti kinapintas, kinasayaan na. Inusang kong alain na. Naglugang kam nga rod manong nimi idikot se ni Sir Diego ket kunakeng kuana sa. Siya akong tag-drive. Ipaigid yun sir, pagrugi ako ng driver. O sige, ipaigid ko ka rin. Sige. Sukta nung drive. Agaman kami kadating ka sir. Agaman kami. Okay. Saan nga nanayo na kasi ti Arabid din yun ha. Amigo Marlon ka ng soda ng kasawa. Agasap, talagang pagtatakahon na kayo. No saan ka timawag kanya, saan naging talagang naibalod kayo ko ma. Agaman sir. Agaman kami. Okay. Kaya nagyan kayo kanya. Stayin kayo. Hanggang madatakan ti sweldo yun.
libre ti pagyanan nyo, libre ti kanin nyo, basta laki di nabudno kayo karigit trabaho. Pimintas nga rood manong nemi nga daddan ti kasasad mi ti asawa. Gabutan na siya at digiti agasawa agraman ti dua nga sampay nga nag-asawang anak niya. Nung hasta nga hangkong i-drivean manong nemi ni Sir Diego ken ti asawa na tultulungak ti asawa manong nemi ti trabaho ti uneg ti balay sakpeke din manong nemi ti mga sikaso ti hardin nga masapa mga sikaso kadagit basetas. Pinidagsoldo kami manong nemi. Apo, nagtakal sa unay, sir. Nabintas na servisyo, dati po nagkahit nila unay. May pangato. Okay? Huwag gayang. Di ka pa ganak. Nadalayak ti talo nga bulan ng sir. Nakaaramida na. Enjoyment lang balay da Sir Marlon. Wakas naman si Kuka. When? Tab no sure, mabanagtok pa siya kapi doktor. Siya doon amoyo kail iliw minti apo ko. Lugas pagarigan ta aganak kantoy. Adaman no kang pagpapaosan ng ibagan nga apo ko Adaman din dito apo ko may ngem adata tayo. Dikiti ka anak mi dito yung anda, nimot pa yung asawa. So kung nasiyat lawan tapay ti may isa nga, nangayatak ka na kayo, kapag nag-asawa kayo, ti driver kan ti katulong, dinati ka po na nuape. Kumusta mo ni Sir Marlon kani Ma'am Mina? Ang naman yung sawa nga driver na, kang katulong. Ngayon na diya, baga madadakan ti sweldo da. Gagangay nagyayan, nalpas ka siya nagyayan. Naiparwaman ka siya, kinalukod. Yeah. No katulong ko ni driver lang, tapos laneta, nakababauan ni panang tratarta katakwan. Pinito ta nasihat matip tao, ang drug serving. Kasi iti kinasihat yun. So nga saan ito nga babawi, may kanak kami. Nagsipod ta, trataran na kayo, ibilang ta kayo nga kapamilya. Dito'y manong nemi nga impas nga iti asawak. Ti inuunang anak mi Ketwin. Gabota, agdalaga ni Suna, manong nemi, nanganada pa ilag mo ti sumublat akas katulong. Numampay tumultulong. Jason, amangan mo't no, santo nga maikatan di katulong. Kat sanak to nakatulong dito Amamat siguro. Mabalimat siguro nga maksayan labas iti swaldom. At siyempre, adamat iraprapin mo. Sa may sakuna damat nga, ibilang da nga po ko dati anak ka. Anyata mo, baka nusudan to petag gatagan ka nagiti ay ayab na ganda tumapaya ka sa bulan mo. Kadagpeso manong nemi makilomba nagiti agasawa, nung hasta sumangpet kami, manipod iti panag-opisina da, manong nemi, agiglumba nagiti agasawa nga mapanmangkita kini June. Ay, yak tinakauna. Mangumpa ka na ito po, guwapo. May kadunga ka mo ka. Rin no sambad lang yung loko. Pasarin na loko, sir. Ay, sasab. Duwamit lang yung tirasungkit. No agaping ang sangit ti ubing. Muna, no mabisin. Uno saan kit adda saksakitan na. Daanan na yan, sakit buksit na. Uno, adda nang kagat keng kuha na kasi dyan. Una ron siya. Ngayon, adda rin kong daway nga. Masadot ng mga nut-nut na ito'y pagdadyan na iti barokong ko. Ket abay, mano kadabulan ni John, talon sa. Ket ada siguro sa balimat nga mangnut-nut kareta. Sa gaysa mi da kami na, madlaw mat tubig ket ada sa baling. Hindi sumit sir. Gagangay lahing met data. Hello. Awan manong nemi, di kita nagbaling nga problema mi ti asawag, edi panagyan mi akas driver ken katulong. Yang ronan lang arodan, edi manayunan pa iti anak mi manong nemi. Nagbeso nga saan nga nag-ikat, ti kadwa, ti asawak akatulong. Ngem, susol doon damit lang ti asawak, no kasta nga, mabalinan,
tagtrabaho ka rin trabaho tinagtibalay. Gusto na lang ta hangin nga kasjay ti kaaduna nadamatin sa bali nga katulong nga susweldoan. Okay lang ko namin man. Di pagyanan mi, pagyamanan mi, manun mi, libre ti panagyan mi, libre pa iti kanin mi, makaurnong kami. Para iti at dumakasapulan mi, ken panakaisagan at tinaran niya kamasakbayan di kita anak. Talo manong nimi di kita anak mi, ti asawak, ken siyempre naragsak manin di kita agasawa, talagang makaayo di kita taluan na. Nung basta nagpasyar kami manong nimi, kaduha mi di kita amo. Talulo, ken lula, grandma, ken grandpa, ti awag, di kita anak mi, kada Sir Diego ken ti asawa. Siyad naman. Nakasaysayad na kami. Kahit nung asta manong naming nga damagik, nung kumusta maten ni Sir Marlon, ken ni Ma'am Mina. Ay, awan tagpaot katulong na di kita. Awan ti mang parparagsak iti balay da, tadududwa da lata. Hanggang kaskada-kada, tada di kita talong, ha, po kuming anak yun. Awan na yun nan, nagpalahigitin di asawak sir. Gusto na titalo. Sa bagay, napinas sa bilang titalo. Iriyak da mga manunemi adan itiyak. Senior high school, ken junior high school, di kiti duwang inauna, ang anak mi, ken ang dapat elementary yati na una. Kas may sa driver manunemi, drive back pa, di kita anak ko, nung kastada nga mapanagbasa. Why, sa tuloy ang driveman, di kiti agasawa, naman pa'y nagretiro dan, kadata agyan dito balay, mga ayaw ka na kita anak mi, kung saan, kaya nagpaspasyar da. Talagang kasapulan na magtagpasyar, nga ba tayong pasublat dan iti sa bali, nga nang manage iti negosyo da, talakay damatin, ken bakit na nito. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong nami, ket thank you, iti anos mo, manang urnos, kalpasan nga nak-insent kang ka dito telyana. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa ket sapay kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, kadagi di pada ka nagdingag. Ken nagbuya. Ito nga tagyaman nga pagaya mo, Jason. Thank you mat ken ka Jason, kada ti simple nga pagkasalitaan, ti katulong ken ti driver, iti nasyaat ken saan nga nasyaat,